Bigyan ng shoutout sa inyo dyan. Ayan. Shoutout everyone. Ayan. Shoutout. Magandang gabi sa inyo dyan, guys. Tayo ngayon ay magbabasa ng ating mga horoscope dyan. Ayan. Musta na ba yung mga araw-araw natin dyan? Ayan. Mega love shoutout everyone. Ako ay magsa-start na ngayon. Ayan. Thank you so much sa inyong mga pakikinig ngayon. Kaya magbabasa ngayon ng ayan. Ano nga ba yung babasahin natin ngayon? Which is the love stories and mga horoscope natin. Para aware tayo kung ano mangyayari sa mga everyday na ginagawa natin, di ba guys? So, ayan, mega love shout out sa 1 million viewers natin ngayon. Ayan, thank you so much everyone. Ayan, isi-set ko lang ngayon ang aking ano dito guys. Isi-set ko lang siya. Kasi ano pa guys, talagang nag-aano pa ako dito, no? Kasi sabi talaga, kasi bago lang ano talaga dito, no? Ayan, magandang gabi sa iyo dyan, guys. Magandang gabi sa iyo dyan. Ayan, shoutout dyan. Thank you so much for coming and thank you. Don't forget na to thumbs up dyan. Thank you so much. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Bakit ano ba nangyari dito? Nangyari kaya? So, bago ko mag-start ngayon sa gagawin natin horoscope and love stories. So, ito muna guys. Kasi, gusto ko siya talaga. This the music. So, bago tayo magsisimula, no, ng ating love stories in the horoscope. Ayan, I love this so much. Gusto ko itong maiparinig sa inyo. Gusto ko itong maiparinig sa inyo, guys. Talagang, eto. Gusto ko to eh. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan. So, dahil dito na tayo ngayon. Ayan. Welcome so much everyone sa mga pag-video dyan. Thank you so much. So, ngayon, hi. Ayan. Clear ba ang aking boses dyan? Clear ba? Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan. Shoutout yung Shoutout everyone dyan. Thank you so much. Maraming salamat sa panonood dyan. Ayan, ito na. Ito na siya. Mega love shoutout sa iyo dyan. Ayan, shoutout dyan everyone. Oh my gosh, thank you so much for coming to my 2 million viewers. Ayan, bago ako magsisimula ng love stories and the
And the horoscope, which is zodiac sign. So, mag-aano ako na, ano ba ito dito? Ayan, thank you so much sa pa-BG-BG dyan. Thank you so much, everyone. Ayan, bakit kaya hindi siya nag-a-appear dito? Ayan, andyan na siya. Nakita ko na siya. Andyan na siya, guys. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan, shoutout ng bonggang-bongga to my two eyes in the house. Thank you so much, everyone. Thank you so much. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Mas gusto ko to eh, yung music na to is, gusto ko siya talaga, guys. So, ito na. Ayan, mega love shoutout to my two eyes in the house. So, dahil ito ngayon kasi, mag-aano na tayo dito, no? Ayan. Gusto ko to eh. Yung ano pala, I love this so much. The music. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat sa thumbs up dyan. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Shoutout everyone. Si NC Striker Adobas. Shoutout sa iyo. Thank you so much for the thumbs up dyan. Si NC Striker Adobas. Maraming salamat sa iyo dyan. Thumbs up na po kita, host King. Thank you so much for the thumbs up dyan. Si NC Striker Adobas. Gusto ka na dyan. Yan, mega love shoutout sa iyo dyan. Ayan, shoutout ng bonggang-bongga. Ayan. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan, dahil dito tayo ngayon, which is, gusto ko lang siya talaga. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. What happened in this? Oh my gosh. What is this happening? Oh my gosh. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Thank you so much to sa NC Striker.
Ayan, Mega Love shoutout sa'yo dyan. Oh, girlfriend Daishi. Ito mga natambay ko. Thank you so much, girlfriend Daishi. Thank you so much talaga sa'yo dyan. Nag-host ako kay Chinita. Wow! Congrats sa'yo. Thank you so much, girlfriend Daishi. Thumbs up ba? Maraming salamat sa thumbs up mo dyan. From girlfriend Daishi, di ka nag-reply sa PM. Oh my gosh, nag-ano ba ako? May PM ba doon? Titingnan ko nga. Sandali lang, titingnan ko ano. Kasi, busy kasi ako eh, Ishi. Thank you so much, Ishi, for supporting. Ipa-play ko din yung, ano mo, yung channel mo. Sandali lang, Ishi. Kasi hindi pa ako nakalagi. Thank you so much kay CNC Striker Adobas at saka kay girlfriend Ishi. Maraming salamat sa iyo. Hindi pa ako sign in. Busy kasi kanina. Ayan. Ayan, huwag na magtampo na ako. Oh my gosh, huwag naman yung ganyan, Ishi. Sandali lang, magsa-sign in lang muna ako, Ishi. Thank you. Mega love shoutout sa'yo dyan, Ishi. Thank you. Ang ganda naman dyan. Ayan, thank you so much. Yan, sa ano ba yun? Girlfriend ni Ishi. Si Ishi. Ishi. Ayan. Ayan, ito na. Hindi ko pa nakita yung message mo. Dito na ako. Ayan. Thank you so much, Ishi. Bakit hindi ko pa nakikita dito? Mega love shoutout sa iyo. Thumbs up na din ito. Salamat, Ishi. Salamat sa iyo. Ayan. Mega love shoutout sa iyo dyan, Ishi. Ayan, hindi ko nakikita yung mga message mo dito. Ay, baka ano to? Baka iba pala to. Sandali lang. Ibang account. My gosh. Dito ako sa isang account. Ayan. Thank you so much, Aishi Yuan's vlog. Aishi Yuan's Kimi. Ba't walang harang? Wala ba? Wala ba, Aishi? Try ko nga. Bakit wala? Sandali lang, Aishi. Titingnan ko muna. Baka naka-ano na naman siya. Ayan, thank you so much, Aishi, sa pagsusupport siya. Naka-on naman siya, Aishi. Naka-on siya. Titingnan ko. Mega love shoutout sa iyo dyan, Aishi. Teka. Mag-LS ba si Chinita? LS. Si Chinita. Yan, mega love shoutout sa iyo dyan, Ishi. Ayan. Wala ba, Ishi? Ayan.
Okay, wow. Okay, wow. Congrats. Ayan, may galaw shoutout sa'yo dyan, Ishi. Ayan, may galaw shoutout sa inyo dyan. Ayan, mag-aral ka na. Ayan, may galaw shoutout sa inyo dyan. Ganun ba, Ishi? Eh, Ayan. Ayan, may galaw shoutout sa'yo. Ayan, Angel Ishi, nasa harang patangsak na din. Maraming salamat sa'yo, Ishi. Ayan, thank you so much. Maraming salamat sa'yo, Ishi. Hindi ka na din ba? Ayan, may galaw shoutout sa'yo dyan. Thank you so much talaga, Ishi. Ayan. May galaw shoutout sa'yo dyan. Ayan, may galaw shoutout. Ba't walang harang sa dalawa kong account? Ganun ba? Ganun ba? Thank you so much, Ishi. Ayan, may galaw shoutout sa'yo dyan. Bakit walang harang? Ganun ba? Ayan, may galaw shoutout sa'yo dyan, Ishi. May galaw shoutout sa'yo dyan. Ganun ba? Baka siguro na ano lang siya. Ayan, may galaw shoutout sa'yo dyan. Maraming salamat sa'yo dyan, Ishi. Thank you so much sa pagtambay dyan. Maraming salamat sa'yo. Ayan, i-play na lang kita dito. Kasi nandyan ka. Ayan, Ishi. Kasi para fair lang tayo. Kasi minsan din hindi ako nakaka-attend din sa LS. Ayan. Yan, nag-love shoutout sa'yo dyan. Thank you so much talaga sa'yo, Ishi. Bakit Chrome to? Dito ako sa YouTube eh. Chrome kasi ang lumalabas. Ayan, thank you so much sa'yo dyan. Ayan, ito na. Ayan. Shoutout sa'yo dyan, Ishi. Ayan. Thank you so much, Ishi, sa pag-ano dyan. Sa pagtambay dyan. Thumbs up na din ito. 7 thumbs up. Ayan, magbabasa ako dito, Ishi, ng love stories. Ano yung babasahin ko?
Yung una is horoscope pala muna. Ayan, horoscope. Ano ba dito? Nagalang shoutout sa Asia sa pagtatambay dyan. Yan, nag-love shoutout sa June. Shoutout sa iyo, Ishi. Nag-love shoutout sa iyo dyan, Ishi. Thank you so much. Nag-love. Thank you so much, Ishi. Ito, Ishi, gusto no music. Thank you so much, Ishi. Nag-love shoutout sa iyo dyan, Ishi. Gusto ko to, Ishi. Indigo, I am Taurus. Oh, sige, babasahin ko dito. Okay, you're Taurus. The Taurus here. For November 14 to, the Taurus. Ito na si Taurus. Ang sabi dito is, ito na kasi ano ba si Taurus dito? For November, ano to kasi, ayan, habang naghahanap tayo dito kay Taurus, sa bolang crystal ni Lola, ayan, dito na siya. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan.
Kaya after ng music, isasabi ko na yung Taurus na ayan, mega love shoutout sa'yo dyan. Ayan, okay, just take ka lang dyan, Indigo, at mamaya-maya, sasabi ko na sa'yo si Taurus. Maganda ba, Ishi, yung music? Ayan, maganda. Ayan, mega love shoutout sa'yo dyan. Ayan, ito na si Taurus. Ayan, mega love shoutout sa'yo dyan. Taurus. Ayan, mega love shoutout. Andyan ka pa ba, Taurus? Ito na yung, Taurus is, kung ikaw ay pinanganak ng April 20 till May 20. Ayan. Dito na si Taurus. The primal force of the divine idea manifest harmoniously in my life. Today's horoscope, oo nga, no, diba? For 14, ano na bang date ngayon? So, yung today's muna. Today's. Dito, kasi wala siyang date. Dito kasi updated yung isa. Sana ba yung isa? Updated eh. May date talaga. Na for tomorrow. At saka maganda naman today isa kasi may love siya. May love affairs. Like dito. Ito, may love siya. Ayan, dito kaya, baka nandito yun. Ayan, ito pala yung si Daily. Ayan, dito. Kasi updated to siya eh. Ito, Taurus. Ito para sa iyo, Taurus, ha? Makikinig ka dyan. Ito dito tayo kasi today is November 13. So, hindi ko na lang babasahin kasi nakalipas mo na to ng araw eh. So, for tomorrow na lang. Ito, yung Taurus. Saturday, November 14. So, ikaw ay pinanganak ng April 20 to May 20. So, ikaw yung Taurus. If the perfect opportunity fell into your lap right now, would you disregard your need for order and planning and just go for it? If the answer you arrive at is no, then you need to do some serious thinking about your plans in life. Timing is everything, and you can't always get what you need, Taurus. Ayan. At the moment you need it. Sometimes faith and firmness imprisons you with a chance when you don't feel quite ready. That chance may be coming for you soon. Dear Taurus, don't miss out on it. Ganda naman pala, Taurus, di ba? Kasi, explain ko dito, Taurus, ha? Pero, syempre, ano natin yan, no? Yung everyday natin, pero kailangan pa rin natin mag-pray kay God everyday na sa tuwing gumising tayo sa umaga, pag gumising tayo. So, kailangan pa rin tayo na mag-pray at bigyan niyo tayo ng mga guide sa everyday na ginagawa natin. Di ba? Ayan. Pero ito yung sa iyo sa November 14. If the perfect opportunity, Taurus, if the perfect opportunity daw fell into your lap right now. So, by Saturday, November 14, so kung may mga perfect na opportunity na dumarating sa iyo, na would you disregard your need for order and planning and just go for it?
So, ang ibig sabihin daw nito, Taurus, kung andyan ka ba, nakikinig ka ngayon, yung ibig sabihin ng Taurus is, for my own lang to understanding. Kasi English to. English kasi to. So for my own, pagkakaintindi ko dito sa ano na to, na i-explain ko. So, would you disregard your need for order and planning and just go for it? So, disregard mo daw yung mga bagay-bagay na would you daw, i-disregard mo ba daw, sabi dito, would you disregard your need for order and planning, just go for it. And just go for it. Parang nagko-question siya, di ba? Parang pina-question ka niya. Kasi if the perfect time daw na darating sa'yo yung mga opportunity sa Saturday, baka may darating na opportunity sa'yo sa Saturday. Ayan, si Shirley Buscado, thank you so much. Ayan. Ayan, this is Taurus now. Kasi for tomorrow to for tomorrow na kapalaran natin, pero kailangan pa rin tayo na mag-pray kay God sa lahat ng bagay. Pero ito lang kasi yung is guide lang to sa pang-araw-araw natin, di ba? Kasi Taurus daw is may darating daw sa iyo na perfect opportunity. Kung ano man yan na dumarating sa iyo sa Saturday na mga opportunity. Ayan. So, would you disregard? Disregard mo ba yun? Your need, yung mga kailangan mo. Kasi yung wants, iba yun kaysa need. Kasi wants is gusto lang natin. Like na cellphone, ayan. Gusto natin yan na magka-cellphone. Pero yung need talaga, yun yung mga kailangan natin, yung need na yan. Yung need, kailangan natin ng food. So, hindi tayo bumili ng cellphone na para lang na sa gusto natin. Kailangan talaga yung needs talaga natin. Kailangan ng food, water. So, yun yung first na i-priority natin, yung mga needs na yan. So, yung need mo ba is, i-disregards mo ba yun, Taurus? Yung need mo for order and planning and just go for it. Ayan, kine-question ka dito. So, Taurus, kailangan mong isipin yung mga bagay-bagay na yung kailangan mo talaga, no, di ba? Yung need mo talaga sa buhay mo. Hindi lang yung masusunod yung wants mo, yung gusto mo. Is kailangan mo din yung isipin yung kailangan mo talaga yung important matters. Yan, mga ganun. Tapos, yan, kina-question ka dito. So, if the answer you arrive, it is no, ayan, pag nag-no ka daw, so, then you need to do some serious thinking about your plans in life. So, kailangan mo daw ng serious na pag-iisip, no? Kailangan mo daw na serious talaga. Naisipin mo ng mabuti sa plans in life. So, timing, it is everything. And you can't always get what you need and that moment you need it. So, makukuha naman mo daw yung mga importante na, kasi sabi dito, timing is everything. Ayan. And you can't always get what you need. Ayan. Yung timing daw is everything, no? And you can't, but hindi ka daw always na makuha lang siya kung yung anong importante sa life mo. Hindi mo daw lahat ng bagay makukuha mo sa kahit na yung kailangan mo talaga sa iyong pamumuhay, no? Kasama na dun yung food, shelter mo, at saka yung water kasi need talaga yan sa everyday natin na sa life natin, di ba? Hindi tayo mabuhay pag wala yan. So, that is need yan. Kailangan natin kumain, ayan, ganun. Need talaga siya. At
that moment you need it. So, hindi mo daw makukuha yung mga importante, hindi mo siya madali-dali na kukunin yun. So, kung kailangan mo na, yan, yung mga importante sa iyong life, hindi mo madali makuha kung kailangan mo na siya. So, sometimes fate and darkness and present you with a chance when you don't feel quite ready. Ayan, sometimes daw, di ba, fate and darkness and presents you with a chance when you don't feel quite ready. Ayan. That chance may be coming for you soon. Dear Taurus, don't miss out on it. Ayan. Hindi mo daw ano yung mga bagay-bagay, no? Ayan, kailangan talaga yung the chance may be coming for you soon. So, yung may mga bagay pa. Kung hindi mo siya nakukuha at saka nabigo ka sa mga talagang pag iniisip mo ng opportunity yun, ayan, i-grab mo na talaga yung opportunity na yun. Diba? So, yan yun, Taurus. Kailangan mong pag-isipan yung mga bagay-bagay. Taurus, andyan ka pa ba? So, kasi tapos na tayo sa Taurus, so let's proceed. Kaya kung may darating man sa iyo na opportunity, Taurus, i-grab mo na yan. Huwag ka nang magbaligoy-ligoy pa. I-grab mo na yun pag naisip mo na talagang okay naman siya, yung opportunity na tumating sa iyo. Ayan, Taurus. Kasi kailangan talaga, hindi mo makukuha yung mga gusto mo lang, yung importante talaga, yung importante talaga yung kailangan. So, yan lang, Taurus, yung susuggest ko sa'yo dito at maa-advise ko sa kapalaran mo for tomorrow, nagkapalaran mo. So, kung ano mang dumating na mga opportunity for tomorrow, so, i-grab mo na yan, Taurus. Ayan, so let's proceed to Aries. Ayan, Aries. Let's proceed to Aries. So, bago ang Aries, syempre, may pa-music muna si host. Ayan, bigyan lang shoutout sa inyo dyan. Ayan. May pa-music muna dito si host kasi parang naaano na yung laway ko. Ayan, shoutout sa iyo, Angel ni Ishi. Thank you so much, Ishi, sa iyong patambay dyan. Thank you. Ayan, bigyan lang shoutout sa iyo dyan. Ano ba ito? Bakit? Nangyari, naghahang ata phone ko. Ayan, naghahang siya. God. What is this mean? Ayan. Ito na siya. Bigyan lang shoutout sa inyo dyan. Ayan. Let's proceed to... Ayan, kasi nagtatambay dyan si Ishe. Talagang bumawi ako sa kanya. Ayan, kasi na-ipe-play ka naman siya dito, Ishe. Thank you so much for supporting. Thank you so much, Ishe. You're so very supportive person. Thank you so much. Ayan, Miguel love shoutout sa inyo dyan.
Bigay love shoutout sa inyo dyan. Ayan. Okay, so let's proceed to ayan, Mika love shoutout. So, yeah, it's November 14. So, it's Aries. So, kung ikaw ay pinanganak from March 21 to April 19. So, kung ikaw ay pinanganak ng ganun, so ito yung kapalaran mo for tomorrow. Ayan. Ito na, Aries. Makikinig ka dyan, Aries. Ayan. Thank you so much for pakikinig dyan sa iyong kapalaran for your kapalaran tomorrow. So, here's your kapalaran. Hindi naman to kapalaran kasi kailangan pa rin natin magpe-pray, di ba? Yan yun. So ito na. So, ito ay guide lamang sa iyo. Ayan. Some people are very easily offended. Ayan. Hindi natin talaga yan maiiwasan. No? At saka, Aries. Ayan. Some people are very easily offended. You are not one of them. Ayan. Sabi daw dito kay Aries, some people, may mga tao talaga na madali lang ma-offend. Ma-offend. Yung parang na may misinterpret nila yung sabi-sabi na ganun. Kaya, na-offend na agad. Ayan. You are not one of them. But, Aries, hindi ka na belong sa mga ganun na madali lang ma-offend. Ayan. Tapos sabi dito, Dear Aries. Dear Aries, ayan. But you may have felt wanted by something. Ayan. Someone said to you recently, ayan. Ayan, sabi na dito, yes, pero, kung may pero pag mayroon kang napipil na masakit, wounded, parang masakit, di ba? Parang, yung puso mo, nasugatan. Ayun, nasugatan yung puso mo. By something, kung sa mga bagay-bagay, na yung iba ay nagsasabi na ikaw ay nasugatan yung mga sinasabi ng iba, diba? And you may have a hard time pulling your thoughts away from the way it made you feel. Yan, sabi dito ng Aries, sabi dito kay Aries, yes, you may have a hard time pulling your thoughts. Ayan, talagang, di ba, hard time talaga siya, no? To ipupol mo siya, yung pag-iisip mo, di ba? Away from the way it made. Talagang i-ano mo yung self mo na mag-ano ka doon, parang umiwas ka sa kanya, no? Para hindi mo siya mapipig yung mga sinasabi niya. Ayan. Ito ang pagkakaintindi ko dito. So, tapos sabi pa dito you may not be able to let it go. Ayan. Pero hindi ka talaga you may not able. Pero hindi ka talaga umiwas. You may not able to let it go. Hindi ka umiwas sa mga ganun, diba? So, is that because it touch and nerve? Talagang hindi umiwas si Aries. Kasi talagang na-touch talaga siya mula sa kanyang mga nerve nga, di ba? Nerve, yung mga, ano ba yun sa Tagalog? Yung nerve. Di ba, pag sa amin dito is yung mga ugat. Dito sa amin, ugat. Yan, ugat. Yung mga kaugatan mo dyan. Yan. Tapos,
sabi dito, already because it is you and you. Because na-feel mo siya na hindi naman totoo. It is so untrue, you can't believe someone. Hindi ka maniwala sa kanya dahil hindi naman totoo. Can't believe someone thought of you in a certain way. Ayan, hindi ka maniwala, no? Hindi ka maniwala, Ares. Sabi dito, is that because starch and nerve, or is it because it is so untrue? You can't believe someone thought of you in a certain way. Ayan. Hindi ka maniwala kung ano-ano man yung pinagsasabi na yung iniisip ng iba sa iyo. Ayan. Thought in a way, certain way. So, whichever it is, ayan, kung ano man yan. So, you may need to straighten it out before you can be okay with it. Ayan, sabi dito. So, kung ano man yan, so kailangan mo strengthen it out. Strengthen it out, no, di ba? So, sa wala pa, nung hindi pa, di ba? You can be okay with it. So, parang hindi pa siya nangyari. Parang piniprepare mo siya. Just for my own understanding of this. Parang piniprepare mo siya, di ba? Para magiging okay ka, Aries. Ayan. Get down to the bottom of it. Get down to the bottom of it and come to an understanding. Ayan. Get down. So, kailangan mo, Aries, mag-get down to the bottom of it and come to an understanding para mapunta siya sa pagkakaintindihan. O, diba, Aries? Ayan. Sana nakikinig ka dyan, Aries. Ayan. Mega love shout out sa mga Aries dyan. Ayan. So, bago tayo magpo-proceed kay Gemini, kasi tapos na tayo sa Taurus, o diba? So before tayo mag-proceed kay Gemini, so ito lang, ala-ala ay ikaw. Ala-ala. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan, stop. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. So, let's go to Gemini. Ayan, mega love shoutout dyan. And then, ayan. So, dito na ako sa Best Hogot and Banat compilation. Ayan. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. So, let's proceed to, ayan, Gemini. So, Gemini. Hello, Gemini. Shoutout sa mga Gemini dyan. Shoutout ng bonggang-bongga. Sana makikinig kayo sa inyong zodiac sign ngayon. So, ito na. Para sa iyo to, Gemini. Ayan. Mega love shoutout sa iyo dyan. Para sa iyo to, kung ikaw ay pinanganak na May 21 to June 20. So, ikaw ay Gemini. Mega love shoutout. Mega love shoutout to Phil's Creepy Videos. Ayan, shoutout sa iyo. Hello from Canada, Beauty. Yeah, Phil's Creepy, shoutout sa iyo ng bonggang-bongga. Ayan, si Chalal Sab. Shoutout sa iyo, Chalal Sab. Shoutout sa iyo ng bonggang-bongga. Ayan. Mega love shoutout sa iyo, Chalal Sab. Ayan. Just connect to Phil's Creepy Videos. Kung hindi niyo pa siya kakonik, guys. Just connect to Phil's Creepy Videos.
Shout out to Shirley Bascari Channel and Angel Niishi and Indigo. I am Taros. Ayan, thank you so much. Ayan, Chalal Sab, shout out sa iyo. Ayan, si Indigo. He is in Taros. He or she is a Taurus. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. So, we will proceed to, ayan, we will proceed to, ayan, we will proceed to, sana ba ako? To Gemini. Ayan, that's Gemini. Mega love shout out. You're from cute. Ayan, thank you so much, Charles. Thank you so much. And let me proceed to Gemini, of course. Ayan, here's the Gemini. Ayan, mega love shout out to Gemini. Ayan, you are ready for a big change. Oh, Gemini, ready ka na talaga sa pagbabago, Gemini. Bakit kaya? Mega love shout out sa inyo dyan, sa mga Gemini dyan. Talagang ready na siya sa pagbabago. Ayan. Gemini, of course, you are always ready for a big change. Oh, why, Gemini? Bakit? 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 Bakit ready ka na sa pagbabago? Ayan. A big change talaga. Hindi lang sa pagbabago, pero big. Malaki. Malaki yung pagbabago niya. Ayan. Ready na talaga. Ayan. Ayan. You're very beautiful, really. Oh my gosh. Thank you so much, Jen. And Charles sa mega love shout out sa iyo. At Charles, at Jahal, Sab, thank you so much. And then, ayan, sabi na dito ng Gemini, ready na siya sa malaking pagbabago niya. A big change. In fact, ayan, in fact, you thrive on change. It keeps your adrenaline rushing. Oh, it keeps your adrenaline rushing. Why? Bakit? Ayan. It keeps you feeling excited about life. Oh, excited talaga si Gemini. Your smile heart-touching. Oh, thank you so much. Chalal Sab, mega shoutout sa iyo. Mega love shoutout to Chalal Sab. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan. Oh, how are you now, Chalal Sab? And nice to meet you, Chalal Sab. Shoutout sa iyo. Ayan. Ayan, mega love shoutout sa iyo. And of course, years. It keeps you feeling excited about life, but one change you may be considering now might not be the best thing for you. Ayan. But one change you may be considering now might not be the best thing for you. Ayan. Ayan, Sab, shoutout sa iyo. Shoutout ng bonggang-bongga. Ayan, of course, we go to the, if you are feeling restless, talagang, if you're feeling restless, diba? Ayan, Gemini. And you sometimes take upon making changes, simply out of boredom. You sometimes take upon making changes. Talagang sometimes, no, na take upon na yung pagbabago. Ayan. Yung pagbabago. Making changes simply out of boredom or the need to be doing something else. But before you make a move in a new direction, ayan, Aries,
Ayan, Gemini. Sisi Maya, may galap shoutout sa'yo, sis. This is a Gemini. Bakit kayo, Sisi Maya? Ayan, Ayan, FD, FD Law. Ayan, may galap shoutout sa'yo. Ayan, FD Law. Ayan, from Chalal Sab. Ayan, Sisi Maya, may galap shoutout sa'yo. Ayan, Sisi Maya, you are Gemini. So, bakit kaya? Kasi sabi dito is, if you are feeling restless, ayan, parang feel mo na restless, parang wala ka ng restless nga, di ba? Wala ka ng pahinga, Sisi Maya. You are sometimes take upon making changes, simply out of boredom. You sometimes take upon making changes. Talagang mag-change ka. You're aged here. Ayan, from Chalal Sab. Love shoutout sa iyo. And you're sometimes take upon making changes simply out of boredom. Yung may pagbabago na dumating sa iyo. Pero ano mo siya talaga is parang ayan, mega love shoutout sa iyo, Chalal Sab. And yung may pagbabago na dumating sa iyo. And then, of course, syempre for tomorrow to, si Maya. Maya channel. And for tomorrow to, ayan, may pagbabago na dumating sa iyo, pero na changes, na pagbabago sa iyo, sa iyong self. And talagang, naaano mo siya kasi is, out of boredom talaga siya. Yan, nag-board ka naman. Yung may pagbabago nga, may pagbabago sa your name photo. Hello, Chalsa. Ayan. And, may pagbabago na dumating sa iyo. And then, but it's a boredom naman. Ayan, boredom. Or the need to be doing something else. Yan. But before you make a move in a new direction, pero Gemini, bago ka make a move, gumawa ng kilos, something else sa mga bagay, ayan, consider your course. At talagang i-consider mo siya, na course mo siya, gusto mo. Will it benefit you? Ayan, Gemini. Sabi dito is, will it benefit you? Ayan, question ko dito. Iyan ba ay may makukuha ka ba sa mga bagay na yun? And perhaps you can change something in some other area. Ayan, perhaps you can change something in some other area to satisfy your need. Oh, Gemini ito. Perhaps daw can change something. Mababago mo yung mga bagay-bagay daw. Fun! Ayan, may love shoutout sa iyo, Chelsea. Ayan, fun. Fun. It's fun daw. New direction. Consider your course. Will it benefit you? Perhaps you can change something in some other area to satisfy your need. Talagang masatisfy ka talaga. Yung mga bagay na yun, dapat ayan, may love shoutout sa iyo, Chelsea. And my channel. Ayan, may love shoutout sa inyo dyan. And of course, perhaps you can change something in some other area to satisfy your need to make refreshing changes. Ayan. Pero ano daw, Gemini, talagang mababago mo daw yung mga bagay-bagay na ibang bagay for the others. And company for Kayan Vlog, thumbs up daan. Thank you so much, Sisi, for Kayan Vlog. Ayan. Ayan, may love shoutout sa inyo dyan.
Chalalsa, big love shoutout sa iyo and company for Kayan Vlog and Sisi Maya. Thank you so much. And Ishi Yuhan's Vlog na BG lang dyan. Ayan, shoutout sa iyo, Chalalsa. Thank you, thank you. And ito na. Dito na, di ba ang ganda ni kay Jamie Nye? And Dolores Rega, mega love shoutout sa iyo, harang pa. Ay, thank you so much, Dolores Rega, sa paharang dyan. Ayan, maraming salamat sa tamsak dan ulit. Ayan, Dolores Riga, Parkayan ulit. Ayan, from Dolores Riga. Mega love shoutout sa inyo dyan. Mega love. Ayan, di ba ang ganda ni Gemini dito? Ayan, Chalal Sab, Lauda. Oh, mega love shoutout sa iyo, Chalal Sab. And yan, sabi dito kay Gemini, perhaps you can change something in some other area to satisfy your need to make refreshing changes. Ayan. I-refresh mo yung mga bagay-bagay, no, na may pagbabago. Ayan. Ito nga ha, kasi hindi pa ako marunong ma-explain dito, pero babasahin ko siya in full para maaano nyo siya talaga, maiintindihan nyo. So, ito yung Gemini is, you are ready for a big change, Gemini, of course. You are always ready for a big change. Ready ka na sa mga pagbabago. In fact, you thrive on change. It gives you adrenaline rushing. It keeps you feeling excited about life. But one change you may be considering now might not be the best thing for you. If you are feeling restless, you sometimes take upon making changes simply out of boredom or the need to be doing something else. But before you make a move in a new direction, consider your course. Ayan. Will it benefit you? Perhaps you can change something in some other area to satisfy your need to make refreshing changes. Yan pala yon, yung ibig sabihin. Ako, parang mali-mali yung explanation ko ha. Ayan. Pero may makukuha ka ba daw dyan, Gemini? Pero pwede mo naman daw magbabago yung mga bagay-bagay na masasatisfy ka sa mga kailangan mo, di ba? Nandiyan mo lang, make refreshing changes. Ayan, Chalasab, mega love shout out sa iyo. Tamsakdan ulit for Kind Vlog. Thank you so much, Sisi, sa iyong mga ninja dyan. Mega love shout out sa iyo. Ayan. Ayan, thank you so much. Ayan, mega love shout out sa inyo dyan. So, ayan, yung, ang ganda, no? Ayan, mega love shoutout sa iyo, Chalasab. And, ayan, Parkayan Vlog. Hindi ko mabasa yung word niya. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Chalasab. And, of course, babalikan ko muna babasahin ko ng full, yung, magsistart dito tayo sa Aries. Kasi na-full ko na-read yung Gemini sa English. So, babalik ko muna sa Aries. Ayan yung Aries. Aries, it's November 14, March 21 to April 19. Some people are very easily offended. You are not one of them. Dear Aries, but you may have felt wounded by something someone said to you recently. You may have a hard time pulling your thoughts away from the way it made you feel. You may not be able to let it go. Is that because it touched a nerve? Or it is because it is so untrue you can't believe someone thought of you in a certain way? Whichever it is, you may need to strengthen it out before you can be okay with it. Get down to the bottom of it and come to an understanding. So that is Aries. Ayan, Chelsea, bigyan love shoutout sa iyo. Ayan, Parkayan Vlog, tamsak ulit. Ayan, maraming salamat sa iyo, sis. Thank you so much for the support. Ayan. Ayan, so, let's go to,
I'm done with Aries in Taurus. So, siguro na-explain ko na yan kanina, yung Taurus, pero binalik ko lang siya kasi hindi ko na-full. Baka mali-mali yung mga explanation ko. Pero yan lang ang pagkakaintindi ko, guys. So, eto na. Ibabasa, no explanation for Taurus. Talagang i-follow ko na siya ng mabasa para maintindihan nyo yan. Taurus, it's, of course, November 14 for Saturday. Ayan. March 20 to May 20 kung ikaw ay pinanganak ng March 20 and to May 20. Ayan. If the perfect opportunity fell into your lap right now, would you disregard your need for order and planning and just go for it? If the answer your tribe is new, then you need to do some serious thinking about your plans. So, kailangan daw, Taurus, na pareho tayo, Sisi. February ka pala. Anong date ka sa February, Sisi? Para kayang vlog. We're same. We're same, sis. Ayan. Ayan. So, disregard for order and planning, just go for it. If the answer to arrive is no, so kailangan daw ni Taurus na talagang i-grab na niya yung opportunity. Ayan, opportunity na yan. Talagang hindi na siya magno-no kasi andyan na yung opportunity. Dapat i-grab na. Ayan, talagang oo na siya. Mag-yes na siya, di ba? Sa opportunity na yun. Ayan, then you need to do some serious thinking about your plans in life. Timing is everything and you can't always get what you need at the moment you need it. Sometimes fate intervenes and presents you with a chance. When you don't feel quite ready that chance, you may become for you soon. Dear Taurus, don't miss out on it. Ayan. February 8. February 8 kasi si Markayan Vlog. Ako, anak ko 26. Ayan, so, let's go to Aquarius yan eh. Tama ba? Ayan, dito ako sa Aquarius. Ayan, from January 20 to February 18, that is Taurus. Ayan, Aquarius. Aquarius kasi kung ikaw ay pinanganak ng January 20 to February 18. So, ikaw ay Aquarius. So, ito sa'yo, sis. So, tomorrow, your kapalaran tomorrow, sisi. So, hindi tayo guide lamang to ito. Yung ano natin ngayon, guide lang to sa mga araw-araw natin na ginagawa. So, sa kay God pa rin, yung magpe-pray pa rin tayo kay God. So, ito na. Ito sa'yo, sis. Yung sa Aquarius, Saturday 14 for tomorrow to. When you watch a thriller in a movies or in a television, it can keep you on the edge of your seat. And although the twists and turns along with the car chases and close calls can keep you feeling tense and on edge. Ayan. Ayan, thank you so much. Kasi si Kain Vlog and Bianyan Channel, maraming salamat sa paharang niyo dyan. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. And, of course, here na. When you watch a thriller in the movies on a television, ayan, para sa'yo to, si Kain Vlog, it can keep you on the edge of your seat. And although the twists and turns along with the car chases, ayan, parang may naghahabol din daw sa'yo ng car chases, ayan, television, parang nagwa-watch ka dito ng thriller or television, it can keep you on the edge of your seat, ayan, parang andito kaya saan, ayan. And although the twists and turns along with the car chases and close calls can keep you feeling tense and on edge, you can usually tell if the things are going to turn out well in the end. But in life, we sometimes experience those same twists and turns and upsetting moments.
without knowing for sure how things will turn out. If you're struggling with such a scenario right now, start imagining a happy ending. Your positive thinking will be very positive and quite influential for you. Oh my gosh, thank you so much, Sisi, for kind vlog. Ayan, thank you so much sa iyong super chat dyan. Thank you, Sisi. Ayan, ito daw para sa iyo, sis. Sabi dito is, without knowing for sure how things will turn out, if you're struggling with a scenario, at talagang nagsa-struggle ka daw sa mga scenario, di ba? Sa mga bagay-bagay na scenario. Right now, start imagining a happy ending. Ayan. Pero mag-i-imagine ka daw yung, kahit na nagsistruggle ka, pero i-imagine mo yung mga happy ending niya. Your positive thinking. Ayan. Your positive thinking will be very positive and quiet and influential. Wow, napakaganda naman talaga. Kasi Sisi Prakayan Vlog, meron kang kasi, yung start imagining a happy. Ayan, nagsa-start ka ng mag-imagine ng mga happy endings. Parang, kasi positive thinker ka parang sinasabi mo na lang, talagang maganda to. Kaya, ayan, hanggang sa huli, dahil sa positive thinking mo, will be very positive and quite influential Aquarius. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Ayan, yan sa iyo, Sisi Prakayan Vlog. Yan yung, mo ngayon. For tomorrow to. Baka kung yung, baka may mafe-feel ka nito, Sisi Prakayan Vlog. Mafe-feel mo bukas yung mga ganito, di ba? Ayan. Pero iisipin mo lang yung pagiging positive mo. Kasi positive thinker ka, di ba? Yan. Pagiging positive mo. And quiet and influential. Ayan. Ayan, Sisi. Kaya, happy ending pa rin kahit na nagsistruggle ka sa mga bagay-bagay. Ayan, Meiji. Ha, ha, ha. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Meiji. Ayan. Lumabas si Dolores dito. Ayan. Si Meiji. Thank you so much, Meiji. Ayan. Bigyan kita ng dyan. Ayan. Ayan. Mega love shoutout sa inyo dyan. Ha ha ha, Meiji. Ayan. From Sisi Prakayan Vlog. Ayan. Tapos na ako sa Ayan. Thank you so much sa paharang dyan. Ayan, mega love shoutout. Ayan, Meiji, meron ka ng jacket dyan. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan, so dito na kasi tapos na tayo kasi February 8 si Sisi Prakayan Vlog, we're same talaga. Kasi February din ako, pero 26 lang ng date. Same kami ng months. Ayan. Buyan yung channel from Prakayan Vlog. Shout out. Ayan, Meiji. Salamat, host. Ayan. Bakit? Nalagyan na kita. Bakit walang hindi nagkakulay blue? Ay, wow. Ayan. Oo nga, Meiji. Ayan. Bakit hindi nagka-color blue? Bakit walang color blue? Nalagyan na kita ng Ayan. Yan, message ka lang dyan ulit, Meiji. Ayan, nabigyan na kita. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Mika love shoutout. Ayan, dito na ako kasi tapos na ako sa Aquarius. So, balik sa Aquarius kasi si Prakayan Vlog yan. At saka, so, tapos na ako kanina sa Gemini. So, we will proceed to Ayan, meron na. Oo nga, Meiji. Kanina kasi nalagay ko na ng tapos walang kulay pa rin. So, inulit ko siya. Ayan. Dito na ako sa Cancerians.
Ayan, meron na. Ayan, oo nga, si Meiji. Ayan. Cancerians na ako. Ayan, for tomorrow to. Ayan. Para aware tayo tomorrow, no? Ayan, ito na. June 21 to July 22. So, ito daw, kung ikaw yung pinanganak daw ng June 21 to July 22, so ikaw ay Cancerians, Cancer. Ayan. The term Monday morning quarterback was coined to describe the person who watches a football game on Sunday without participating but then has all kinds of criticism and advice to offer the next day. And it is easy to judge the way someone handles something if you aren't knee deep in it yourself. There are some things you just can't understand if you don't experience them. You may feel you have a good idea of what someone in your life should have done in a particular situation, but you may not know the whole story. Their own child, hold back from assuming what you do. Just be supportive until you learn more. Ayan. Ayan. Ayan, from Prakayan Vlog. Ayan, thank you so much, Cici, sa pakikinig dyan. At saka kay Meiji. Mega shout out kay Dolores Riga and Bianyan channel, Prakayan Vlog. Ayan, from Meiji. Ayan, thank you so much, Meiji. Ayan. So, ito daw yon yung pagkakaintindi ko dito ng Cancerians. So, kasi sabi daw dito, the term Monday morning, ayan, the term daw Monday morning, quarterback, was going to describe the person who watches a football game on Sunday without participating, but then as all kind of criticism and advice to offer the next day. It is easy to judge the way someone handles something if you aren't knee deep in it yourself. There are some things you just can't understand if you don't experience them. Talagang yung mga bagay-bagay daw sa mga Cancerians, yung mga bagay-bagay na hindi mo iintindihan kasi hindi mo pa siya naranasan. Ayan, host November 5. Hahaha. Okay, sige. Sige, tapusin ko lang to yung Cancerians. Yan, mega love shoutout dyan sa mga Cancerians. Ito yung para sa inyo. Ayan. You may have a good idea of what someone in your life should have done in a particular situation, but you may not know the whole story. Pero hindi mo pa alam kasi Cancerians yung buong storya niya. Kaya hindi ka magja-judge muna. Kasi hindi mo pa alam, hindi mo pa yun na-experience. So, ayan, Cancerians, baka ito yung darating sa iyo. Ito yung ma-feel mo for tomorrow. So, ayan, must be aware of this. Ayan. At saka hindi ka mag-judge Cancerian sa mga anumang bagay na hindi mo pa alam kasi hindi mo alam yung buong story niya. At saka, kasi wala ka pang experience kaya hindi mo pa siya naiintindihan. Ayan. But you may not know the whole story. Dear Moon Child. Ayan, sabi niya dito. So, hold back from assuming. Ayan. That you do. Hindi ka talagang, parang hold back, no? Parang nag-a-assume ka that you do, ginawa mo siya. Ayan. Just be supportive. Talagang supportive ka, no? Talagang magsusupport ka lang until you learn. Ayan, sa'yo, Cancerians, talagang magiging supportive ka lang until natutunan mo, di ba? Tama ba ako? Ayan, mega love shout out. Ayan, manghuhula pala si host. Ha. Hindi naman kasi dito may lang ako dito. Yung bolang crystals ni Lola. Kasi mahilig ako sa ganito di ba? Yung mga horoscope for tomorrow kasi parang kasi may talagang pag binabasa ko siya, parang may dumarating parang nagkakatotoo for tomorrow. So, dapat aware ka lang, di ba? Aware ka. So, kung tama ba yung nafe-feel mo,
yung, may ganito na dumating sa kanya. Pero ngayon, pag dumating sa kanya, sa'yo yun bukas, parang ma-feel mo siya, o di ba, aware ka na, pero ito yun, ganito eh, parang okay lang to, hindi naman ganito pa siya, ang ganito, parang okay to eh, kasi parang alam mo na, o di ba, yung mga bagay-bagay, pero kailangan pa rin natin mag-pray kay God. Ayan. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan, May J, hello. Ayan, from Buyan yun. Next to Madam Aring na ata si host. Oo nga, next to Madam Aring. Ayan. Kasi mahilig ako nito guys, sa horoscope. Talagang everyday nagbabasa ako ng mga news, ng mga mahilig. Kaya gusto ko din ma-share to. Ayan, ang bolang crystal ni Madam Ging. Ha, ha, ha. Ayan, from Meiji. Ayan, mega love shoutout. Ayan, ano ba si Meiji kanina? November ano ba? November ano ka ba, Meiji? Babasahin natin yan. Ano ba yan? Ano ba yan si Meiji? Ayan, ano ba si Meiji dito? Meiji, ano nga ulit yung ano mo? November 5. Si Buyanyan Channel, November 5. Si Meiji, March 21. Ayan, kasi nauna si Buyanyan Channel. So, si Buyanyan mo na yung babasahin ko dito. Tsaka next na yon kay Meiji, March 21. Ayan. March 1. March 1. Ayan, parang same kami ni Meiji, March 1. Parang Pisces yun kasi. Ayan, November 5 dito kay Buyanyan Channel, November 5. So, ayan. Si yung zodiac sign niya is Scorpio. Kay Buyanyan Channel. You are Scorpio, Buyanyan Channel. So, from October 23, kung ikaw ay pinanganak ng October 23 to November 21. So, ikaw ay Scorpio. Ayan, mega love shoutout dyan sa mga Scorpio. Oo, tama ka, Meiji, Pisces ka. Same tayo, Meiji, Pisces din ako. Ayan. Ayan, yung Scorpio, ito para kay sisibuyan yung channel. Ayan. Ayan, for tomorrow, kasi November 14. Tomorrow na tayo para malalaman natin yun. No? Ayan, ito. Kay bayan yung channel. Ayan. Sometimes, when you purchase a piece of furniture, ayan, ang para sa'yo, sisibuyan yan. Sometimes, when you purchase a piece of furniture or a toy, and it needs to be put together, ayan, and it needs to put together, it comes with an intimidating instruction that are as big as a book. Oh, grabe. Just looking at those instructions could cause a headache to come on. Ayan, sisibihan yan. Nakikinig ka dyan. I'm trying to decipher the small print while finding all the parts marked in letters of the alphabet could cause you to want to just return the darn thing. It might be a lot easier to just put the item together using common sense. Ayan. Sisibayan yung channel. Ayan, using a common sense daw. Ayan. Something in your life might seem far more complicated than it actually is. Don't worry about that. Size it up. Ayan, sisibayan yung channel. Loading ka na, host. Naglo-loading ba ako? Oh my gosh. Loading ba? Hindi mo pa ba narinig yung sa'yo? Ngayon, andyan na ba? Bumalik na ba? Bumalik na ba? Sisibihan yan. Titingnan ko nga. Nag-load. Ayan, Miguel Love shoutout sa'yo dyan. Ayan, ano ba? Nag-loading ba until now? Ayan, hindi naman sa akin, sis. Okay naman. Ayan, from Meiji. Ayan, oo nga. Nako, ito pa naman yung Sir Jackson na binabasa ko ngayon kay Buyan yung channel. Binabasa ko ngayon yung niya. Hindi niya masyado siguro ito naririnig.
Ayan, okay na ba yan sa'yo? Ba yan yung channel? Yung ano mo ngayon, okay na ba? Ayan, kasi antayin kita para marinig mo yung sa for for tomorrow na mo. Ayan, sisibayan yan. Andyan ka pa ba, sis? Still loading ka pa rin ba? Sayang naman, binabasa ko to ngayon, yung zodiac sign mo. Ayan, sige, babalikan natin yan. Babasahin ko muna ulit dito at babalikan ko yan mamaya-maya lang. Pag okay na kay Sisibayan yung channel. So, kay Sisibayan yung channel is sometimes when you purchase a piece of furniture, ayan, sometimes daw, minsan daw, pag pumili ka ng isang piece ng furniture or a toy or kahit ng anuman bagay, basta bumili ka ng uh, and it needs to be at kailangan mo daw na i-put together. So, it comes with intimidating instructions. Pero kailangan mo daw yung mga instruction, diba? Intimidating. Ayan. Intimidating instruction that are as big as a book. So, oh my gosh! Talagang mga instruction na yan, no? Talagang malaki pa as a book. Ayun, grabe talaga. Or as a big as a book. Talagang napakalaki daw ng parang katulad ng book, di ba? Ganon. Instruction that are as a big as a book. Just looking at those instructions could cause a headache. Ayan, makaka-cause ng headache yan, yung mga instructions na yan, na syempre napaka-big nga, di ba? Napaka-big. Tapos syempre talaga, sumasakit talaga yung ulo mo dyan, di ba? Kasi ang dami-dami, di ba? Yung mga instructions. So, talagang magkukos siya talaga ng headache to come on and trying to decipher the small print while finding all the parts marked in letters. So, kailangan mo daw i-mark yung mga letters. Ayan, wala talaga si Sisi. Ayan, loading siya. Loading siguro. Ayan, mark in letters of the alphabet could cause you to want to just return the darn thing. Ayan. It might be a lot easier to just put the item together using common sense. Ayan. Kailangan daw natin ng kailangan mo daw yun, Scorpio, yung mga common sense. Ayan. Something in your life might seem far more complicated than kasi yung mga bagay-bagay no, nagiging komplikado. Pero gawin natin siyang magiging simple. Yan, gawin natin siya. So, kailangan kasi yung isang bagay na magiging simple lang siya. So, kailangan natin gumamit ng common sense. Ayan, common sense. Yung common sense. So, kailangan yung common sense. So, don't worry about that. Pero, ayan, mega love shoutout to Chris Marius Galvan Rubino. Mega love shoutout sa iyo. Thank you so much sa thumbs up dyan. Ayan, nasa harang pa. Ayan, mega love shoutout. Thank you much. Cheers Marius Galvan Rubino sa paharang dyan. And para kayo vlog yan, galingan mo host Oo, talagang tinatry ko yung best ko dito. Sisipra kayon, baka mabash ako dito, mali-mali yung explanation ko dito. Talagang galingan ko talaga siya. Thank you so much, Sisipra kayon vlog. Oo, talagang, ayan, ito-try ko yung best ko dito. Pero kung talagang mag-comment lang dyan, yung pag may mali-mali ako sa explanation dyan, kasi alam ko naman na may magaling magkakaintindi siya ng English kasi 'di ba yung mga nanonood sa atin diyan is fluency talaga sa English. Kaya ayan, iintindihin niyo na lang si host dito. Ayan, oo, talaga pero gagalingan ko naman siya sa base lang for my own understanding lang 'no, sa mga naiintindihan ko dito. So, yun lang ang i-explain ko sa mga naiintindihan ko. Ayan, thank you so much sa iyo, Sisi Rafael Vlog. Ayan. So, ito, sabi daw dito kay, ayan, nang pumunta sa LS ni Sis Ging Azara. Ayan, ano ba yun? Sisi Rafael Vlog. Nang pumunta sa
LS Mrs. King Azora Vlog. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Ayan. Oo nga, Sisi Parkayan. Thank you so much. Ayan, but Sisi Brianyan channel, yung ano mo daw is, don't worry, hindi ka daw diba? Hindi ka magwo-worry, diba, sa mga bagay-bagay kasi don't worry about that. Size it up. Ayan, size it up daw. And you can make short work of it. Wow! Dear Scorpio. Ayan, thank you so much to Scorpions. Sa mga Scorpio dyan, shoutout ng bonggang-bongga sa inyo dyan. Medyo ma-entry daw sa kanya, ha ha ha. Oo. Ganun ba yun? Meiji, ayan, mega love shoutout sa iyo dyan, Meiji, Sisi. Ayan, so, let's go to na, Pisces! Ayan, we're both Pisces. Kasi si Sisi Prakain Vlog is February 28. So, February 26 ako. So, nabilang ako sa Pisces. Kasi March 1 si Meiji, so same kami. Ayan. So, we'll proceed to Pisces. Piscesian, mega love shoutout to my Piscesian dyan. Ayan. Okay lang yan. Try your best lang. Oo nga. Ayan. Walang dugtong. Ako na lang. Nagdugtong joke lang. Ha ha ha. Oo nga. Si Meiji. Ayan. Ayan. Okay nga. Oo. Si Brian. Talagang ito-try ko yung best ko. Try ko lang yung best ko kung paano ako mag-explain dito. Ayan, kasi alam ko naman yung mga nakikinig sa atin dyan. Ako, sobrang mag-English dyan. Ang lakas-lakas ng English. Kaya pagpasensyahan niyo na si host dito sa explanation ng English. Ayan, may love shoutout sa inyo dyan. Ayan, eto na, Pisces. Ayan, hello, Meiji. Ayan, ha from Parkhayan Vlog. Nag-loading ka, host. Nag-loading ba ako? Tuloy-tuloy lang. Sige, si Parkhayan Vlog. Ayan, ito na, Meiji, Pisces. Wait. Ayan, kung ikaw ay pinanganak ng February 19 to March 20, so you are a Pisces. Like me. Ayan. Pisces. Ayan, ito na. November 14, so tomorrow. Ayan, ito na, excited ako dito. Ayan. You may feel as though you will need a secret decoder ring to understand what someone is trying to tell you now. Oh, for Saturday yan ha. Yan. Yung kung someone daw na, yan, to tell you now nga, di ba? Someone is trying to tell you now. Yan, nagtatry siya na magsasabi sa iyo. Yan. Pisces, that is probably because they are not speaking to you directly in a down-to-earth. Oh my gosh! Aaway tayo. Si Mitch. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Ayan. That is probably because they are not speaking to you directly in a down to earth. Ayan, hindi pala siya Hindi pala to kasi hindi lang siya makapagsabi sa iyo ng direct na down to earth, di ba? Ayan, common sense way, sabi nito, ito nga kasi yung likot-likot ko, ayan. February 8 ako, ayan ako. Oo nga, sis, Makayan Vlog, ayan, ano ba yon sis? Kanina, sis, narinig mo, nababasa ko yun kanina yung Aquarian. Kasi ito, isasabi ko talaga, ibabasahin ko lang ng poll, hindi na ako mag-explain dito kasi, ayan, ito sabi dito, you may feel as though you will need a secret decoder ring to understand what someone is trying to tell you now. Pisces, that is probably because they are not speaking to you directly in a down-to-earth, common sense way that you can understand. Common sense. Common sense na lang daw, no, na maiintindihan natin siya. Ayan. Common sense way that you can understand, na naiintindihan mo siya. More likely, they are expecting you to read between the lines or figure out vague meanings, or maybe they are giving you the cold shoulder for no obvious reason. Or maybe they are giving you the cold shoulder for no
obvious reason. Ayan. Ayan, sabi daw dito, so, but you are under no obligation to play that game. Ayan, sabi daw dito. Ayan, me too. Ako, ayan din, January 26. Okay, sige, sige, Tris. Shout out sa iyo, Tris Marius Galvan Rubino. Ayan, sige, babalik ko yan mamaya na yung Aquarius. Ayan, obligation to play that game. You have a right to clear communications, and that's exactly what you should hold out for. You can't engage in what you can't understand. Ano itong ibig sabihin? Medyo, hala, ikaw din sis LV, Aquarian ka. Ayan, from Aquarian Black. Oo, ayan. Ayan, sabi na dito ito. Ayan, marami tayo ditong February pala. Pero ano lang tayo, no? Hindi lang tayo same ng, ng zodiac sign. Ayan, may sabi na dito is, you feel as though you will need a secret decodering to understand what someone is trying to tell you now. Pisces, that is probably because they are not speaking to you directly in a down-to-earth, common sense way that you can understand. More likely, they are expecting you to read between the lines or figure out vague meanings. Or maybe they are giving you to the cold shoulder for no obvious reason, but you are under no obligation to play that game. You have a right to clear communication, and that's exactly what you should hold out for. You can't engage in what you can't understand. Ano yung ibig sabihin nito? You can't engage. Hindi ka mag-engage pala, no, sa isang bagay na hindi mo naiintindihan. Ayun lang. Ayan, balik tayo sa Aquarius. Ayan. Ito, Aquarius again. Ayan, ito na si Aquarius. Ayan, Aquarius. January 20 to February 18. So, yan si Aquarius. So, kung ikaw ay pinanganak ng January 20 to February 18, so ikaw ay Aquarius. So, ito na. There may be a lot going on now with someone in your family or with a very close friend. This is for today pala. Sige, babasahin ko na lang to. Kasi today to is November 13. So, there may be a lot going on now with someone in your family or with a very close friend. This person may seek out your advice and guidance, and it may threaten to derail your own plans for the day. But before you set off to to the rescue, Aquarius, you need to figure out a few things. Ayan. Has this happened before, and could this be a pattern? Does this person really need your help? Or are they just afraid to do whatever has to be done? Ayan. If either of these are true, then encouragement might be what you should limit your involvement to. Ayan, kailangan niya daw yung encouragement lang. Tapos yung mga limit sa pag-involve mo sa mga bagay-bagay. Ayan. Don't make rescuing someone a priority and a habit. Ayan. Hindi ka gumawa ng rescue sa isang tao or sa isang person na priority yung habit na. Kasi may someone talaga, may mga tao talaga na priority nila yung habit, di ba? Yung habit nila, yung mga gusto nila everyday. So, yung habit nila is playing. So, priority nila yung playing. So, talagang hindi ka gumawa na i-rescue mo siya, di ba? Yun ganyan yung pagkakaintindi ko niyan. So, yan, ngayon yan. For today's yan na nangyayari. So, November 13. So, let's go to tomorrow for the Aquarius. November 14. So, it's Saturday. Ayan. When you watch a thriller in the movies, ayan, ito na nga. Kung ikaw ay nagwa-watch ka, ikaw ay nanonood ka ng thriller in the movies or on television,
It can keep you on the edge of your seat. Ayan. And although the twists and turns along with the car chases, ayan, twist and turns daw, di ba? Twist and turns along with the car chases. Ayan. And close calls can keep you feeling tense and on edge. On edge. Ayan. You can usually tell if things are going to turn out well in the end. Ayan. But in life, we sometimes experience those same twists and turns. O talagang, di ba, may experience tayo sa buhay natin na may mga twist and turns. Ano kaya yung ibig sabihin yan? Twist and turns. Ayan. And upsetting moments. Talagang nakakairita, di ba? Upsetting moments talaga yung mga ganong twist and turns, di ba? Ayan, sabi na dito, Aquarius. Ayan, Aquarian. Hahaha. From Sisi Makain Vlog. Ayan, natatawa sa akin mga explanation dito kasi ito yung naiintindihan ko Sisi. Ayan. Ayan. Ayan, kasi ganyan naman talaga yung life di ba? Yung life natin, Aquarius, may mga twist and turn talaga, no? Parang may mga bagay na pwedeng ma-twist at saka ma-turn back or turn around. Ewan ko yan yung pagkakaintindi ko. Ayan. Tapos, if you're struggling with such a scenario, ayan, talagang kasi may mga times talaga na natutwist at saka na-turn, kahit na doon ka na pupunta sa tama, talagang na-i-return pa, na-turn back pa, at saka na-twist pa. So, hindi mabubuo yung tama kasi tinutwist di ba? Tinuturn back. Ayan, kaya yan, nagsa-struggle ka sa mga ganon. Ayan. Grabe ka, kasi may na nangyayari yan pag lalo na pag abogado, nako, pwede yan ma-twist at saka ma-turn yung tama, kahit na tama na, pwede pa maging, yung tama pwede pa maging mali. Ayan. Tama ba ako niyan? Ayan, ayan, para Kain Vlog, yan yung channel, sa'yo, ayan. Ayan, yun yung Aquarius, for tomorrow yan. Ayan, Aquarius dyan, ayan, must be aware of that. Kasi yung kahit na tama tayo, pwede pa maging mali, o di ba? Kasi na-twist at saka na-turn. So, kaya nga nahihirapan tayo. Kaya nga Aquarius, nahihirapan ka. Kasi yung tama, pwede pa maging mali. Nako talaga, pag abogado talaga, abogado talaga yan. Kaya, pero I'm sorry dyan sa mga abogado na nakikinig dyan Hindi ko naman inaano, kasi may mga abogado din na mga talagang, talaga, talagang napakaano sa kanilang mga base sa kanilang kasi may mga panindogan sila yung panindogan oh my gosh parang may sila nga yung tawag nun ayan pero may mga abogado naman talaga na iwan ko lang sa iba kasi may mga ganon yung parang kasi yun yung tawag na yun yung kahit na tama na pwede pa magiging mali ayan Ayan, Miguel Love shout out. Panindigan, oo. May mga abogado na may panindigan naman. Kasi kahit na tama talaga, pag tama talaga, talagang tinatama yon ng mga lawyer. Kasi may mga panindigan sila. Pero iwan ko lang sa iba. Ayan, Miguel Love shout out sa mga abogado. Diyan, ayan. Lapa, yung kalaban natin dito is abogado na my gosh, napapakalaking tao na yan. Ayan, kasi inihihambing ko lang naman yan Hindi naman yun lahat, di ba? Inihahambing ko lang yan sa ganitong situation. Ayan. Kasi sabi nga dito, kaya nga Aquarius, nahihirapan ka dahil yung tama mo ay pwede pa maging ma-twist at saka ma-turn na pwedeng magiging mali yung tama. Ayan. Inihahambing ko lang yan sa mga abogado kasi ganyan yung mga abogado kasi ang talino nila. Kahit na tama na yan, tama na, pwede pa maging mali. Ayan. Ayan, Mika Love, shoutout sa iyo dyan. Ayan, inihahambing ko lang siya sa isang lawyer. Kasi ganyan yung mga lawyer di ba? Kasi ma-otak sila, guys. Ma-otak talaga sila. Parang kay sa pelikula nila Cardo, kailangan itama, ha ha ha. Oo nga, si Tris Marias. Oo.
Ayan, parang pelikula lang 'di ba, nangyayari siya, pero nangyayari din naman siya sa totoong buhay. Kaya nga minsan naku, nakaka-touch talaga at nakakaiyak 'no, yung mga bida dun na yung bida naku grabe nagsa-struggle na talaga sila 'no, nagsa-struggle sila na kasi talagang dapat malaman yung tama at saka tama tama talaga sila, eh, kasi hindi sila nag-aano. Pero 'pag naku, 'pag yung kontrabida ay mayaman, naku talaga puwedeng bibilhin yun. Talagang puwede sa pera. Tapos yung tama mo magiging mali ka, naku kawawa talaga yung mga bida guys. Parang nangyayari yan sa totoong buhay. Naku kawawa talaga siya, naku, naku. Parang maaano tayo diyan. My gosh, parang mapapaiyak tayo diyan. Ayan, ang probinsyano, ha, ha, ha. Ayan, Pakayong Vlog. Shoutout kay Cardo, ha, ha, ha. Oo nga. Mega love shoutout kay Cardo. Ayan. Chismis, parang si Lorna Tolentino, ha. Ay, ayan, si Aliego Pam, hello. Mega love shoutout sa'yo. Aliego Pam. Ayan, si ano yan, si Good Vibes TV. Ayan, Meiji, ilang taon na yun, si Cardo? DPS, tapos sa haha. Oo nga. Yan, oo nga, si Cardo, no, talaga. May nangyayari kasi yan sa totoong buhay din, hindi ba? 'Pag yung kalaban mo na may pera tapos ikaw mahirap, tapos wala kang pera, tapos ikaw yung nasa tama, mabuti na lang yung abogado talaga na naaano mo yung pinaka-best talaga na abogado na ipakiglaban ka dahil ikaw yung tama, 'di ba? Tapos meron ding mga abogado na nadadala sa ganyan. So, ayan, my gosh, kawawa talaga yung bida, guys. Yung tama, 'di ba? Talaga, naawa ako talaga. So, ganyan, Aquarius, ganyan yan kay Sisi Prakain Vlog at saka kay Sisi Tris Marias. Yun yung zodiac sign nila for tomorrow, November 14. So, ganyan nila. Kaya nga, Aquarius, Tris Marias at saka Prakain Vlog, kaya nga nahihirapan kayo, no? Nahihirapan kayo kasi nasa tama na kayo eh. Nasa tama na kayo, pero pwede pa talagang ma-twist at saka ma-turn na pwede pa magiging mali kayo. Ayan, baka mangyari yan sa inyo bukas. Ayan, just pray lang to God na hindi naman yan mangyayari. Talagang pagtama talaga ay matatama at saka magpe-pray lang tayo kay God, 'di ba? Ayan, magpe-pray lang tayo sa Kanya. Sa lahat ng oras, sa lahat ng araw, ayan, kung ano mangyayari sa atin, ayan. Ayan, Meiji, hello, Dolores. Ayan, Meiji, ha, ha, ha. Ayan, oo nga, Sisi Cheers Marias, not all Sisi, haha. Oo nga, meron din na iba na sa Aquarius na nangyayari sa kanila yan, at saka meron din ng ibang na Aquarius na hindi nangyayari sa kanila yan. Ayan, just pray lang, di ba? Kasi, for example, Aquarius ka pero hindi nangyayari. Pero sa iba na Aquarius, nangyayari sa kanila yon yung mga ganung bagay. Diba? Ayan. Tapos, ayan, nahihirapan yung Aquarius dito, no? Nahihirapan siya. Struggling with a scenario right now. So, that is Saturday, November 14. So, nahihirapan sila, no? So, your positive thinking will a very positive and quite influential Aquarius. So, stay positive lang daw. Pwede sa ibang Aquarian, hahaha. Oo nga, Sisi, pwede. Ayan, ano na ako dito, sorry guys. Ayan, sorry. Parang nag-emotional lang ako kanina sa mga sinasabi ko. Yan, tapos ito na nangyari sa akin. Ayan, love shoutout sa inyo dyan. So, tapos na tayo sa Aquarius. Oo, talaga, nangyayari yan sa ibang Aquarius, no? Yung mga Aquarius na mga naghihirap, diba? Ayan, stay positive lang, Aquarius. Kaya mo yan, just pray to God lang. Ayan, so tapos na tayo dito sa Aquarius. Tapos na din tayo kay Pisces. Ayan. So, tapos na din, sana ba ako kanina? Sa Cancer, di ba? So, let's proceed na to Leo.
So, yung Leo is July 23 to, kung ikaw ay pinanganak ng July 23 to August 22. Ayan, ikaw ay Leo. Ayan, shoutout sa mga Leo dyan. Ayan. So, for tomorrow is November 14. So, ito na yung Leo. A role or a restriction that you are dealing with now. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan. Ayan, may G. Dolores Rigasan galing ha. Ayan. And from Tris Marias Galvan Rubino, good night na guys. Ayan, good night sa iyo, Tris Marias Galvan Rubino. Good night and have a sweet dreams. Ayan, from Prakayan Vlog. May G, tawagin mo si Gab sa haha. From Prakayan Vlog. Ayan, from Prakayan Vlog. Night, Tris Marias Galvan Rubino. Ayan, night sa inyo dyan. Good night and have a sweet dream, Tris Marias. Ayan. So, let's proceed na sa Leo. Ayan. Yung Leo dito. Saturday for tomorrow, 14. So, kung siya ay pinanganak ng July 23 to August 23. Ayan, ito na. A rule or a restriction that you are dealing with now in either your personal or professional life may seem extremely restricting. You may be complaining about how limiting it is and how you won't be able to do your very best with so many mandatory guidelines. But if you are just try, Leo, you may find that those rules and regulations are actually quite freeing. They give you a framework to work within, and that's where you can set your creativity free. Just try it. Ayan. Ayan yung Leo natin ngayon, no? Yung a role or a restriction that you are dealing with now. So, ganun daw. So, in either your personal or professional life. Ayan. Or sa iyong personal na talaga at saka yung sa iyong profession. Ayan, mega love shout out. Ayan, super kind vlog. Thank you so much, Sisi. And Night, Tris Marias Galvan Rubino. Ayan, from Sisi Parkine vlog. Ayan, from Miji. Ha. Parang naglilinis yata ng isda niya. Ngayon, nagpinsa ng galunggong. Ha. From Miji. Ayan, si Gabs ngayon ay naglilinis. Ayan, mega love shout out dyan kay Gabs na naglilinis ng kanyang fish. Dyan. Ayan, so ito yung Leo natin ngayon. Ayan, sayang no, sa nandito si Gabs para malaman niya din yun. Yung ano niya, yung zodiac sign. At mabasa natin dito. Ayan. And how you won't be able to do your best with so many mandatory guidelines. Ayan. You may be complaining about how limiting it is and how you won't be able to do your very best with so many mandatory guidelines. But if you just try, Leo, you may find that those rules and regulations are actually quite freeing. They give you a framework to work within. And that's where you can set your creativity free. Just try it. Ayan. Ayan. I-try mo daw yun, Leo. They give you a framework and to work within. Ayan. But if you just try, Leo, you may find that those rules or regulation are actually quite freeing. Ayan, maganda pala, no? Ayan, Leo, ito yung para sa'yo. Yan dapat is, i-try mo yan. Yung mga rules and regulations na yung mga, di ba sa lahat ng mga work natin is may mga rules and regulations. So, dapat natin yan i-follow. At talagang mag-ano siya, no? Mag-ano sa atin ng framework to work within. And that's where you can set your creativity free. Just try it. Ayan. Ayan, yun. Para kay Leo. Ayan, so let's proceed tayo sa Virgo. Ayan, mega love shoutout sa mga Virgo dyan. Ayan.
So, kung ikaw ay pinanganak ng August 23 to September 23, so ikaw ay Virgo. So, for tomorrow, February 14, ayan, 14. 14. Sandali lang guys, parang ano to yung ano ngayon dito, sandali lang. Kasi parang may nag-aano yung water, maawas, nag-ano siya, nasasobrahan siya. Sandali lang, papatayin ko lang muna guys. Ayan, Sisi and her Karin vlog. Papatayin ko lang muna yung water. Ayan. Ano ba to? Nag-aano ng water. Water. Parang nag-aano na siya. Ayan, dito mula pala. Ito kay, ano. Ito maganda to eh. Favorite ko to. Ayan o, ka-AD. Sandali lang. Ayan, thank you so much for staying. Mega love shoutout ng bonggang shoutout sa inyo dyan. Ayan, kaya nga andito si Dolores Ihahaha, May G. Ayan, from Sisi Markayan Vlog. Ayan na. So, tapos na tayo sa ano. So, ayan. Sa Virgo. Ayan, dito na tayo sa Virgo. So, yung Virgo ngayon is, ayan nga, August 23 to September 23, kung siya ay pinanganak ng ganun. So, ito para sa kanya. Ayan, mega love shoutout sa mga Virgo dyan. Ayan, so ako ay 1 hour and 56 minutes. So, mag-e-end ako by 2. Idalawa ko na yung hours na, or 2 hours and 30 minutes. Yan, kung hindi pa ako, parang naaantok na din ako eh. Yan, 11:27 na pala ngayon. So, ayan. So, ito na tayo. Dito na ako sa Virgo. There are people who may experience actual physical aches and pains. Oh. Ayan, ito sa'yo, para sa'yo, Virgo. Ayan, from Meiji, hahaha, Parkayon, hahaha. Ayan, shoutout sa'yo, Meiji. Shoutout sa'yo ng bonggang ng shoutout. Ayan, ayan, sabi dito, there are people who may experience actual physical aches and pains when they are going through some kind of emotional turmoil. Ayan. May mga tao talaga, no, na na-experience nila yung actual physical aches. Ayan yung actual talaga, no, actually. At saka yung physical aches. Anong kanta? Ayan, hahaha, Prakain, hahaha. Haha, Meiji, from Prakain Vlog. Anong kanta? Ayan, ganda ng kanta, panahon ng lolo ko yan. Oo nga. Favorite ko din to, Meiji. Ito, alaala, alaala ay ikaw. By Edie Peregrina. Favorite ko to eh. Nakikita ko din siya. Yan o. Ano ba to? Ay, maganda siya. Masipir ka niya ng host. Hahaba na kanta ni Father Dear ko yan. Kanta niya. Oo, sige. Ayan, stop ko na. Kasi nga. Kasi ano naman to sabi ni nila, yung mga music daw na, yung parang patay na yung singer, parang wala na daw yung mag-claim niyan eh. Parang maraming gumagamit ng mga vlogger din. No? Baka mas-CPR nga ako kasi baka na ano nila yung kanta na yan, na yung mga singer na wala na. Di ba, hindi naman tayo mas-CPR niyan. Pero may mga vlogger pa din na gumagamit. Baka nga no, mas-CPR tayo. Kasi may gumagamit pa rin ng mga vlogger. Ayan, pero pinamusic ko lang siya ng konti lang, kahit ilang seconds lang, hindi ganyan masi-CPR. Pero parang pag full na talaga daw, na buong kanta na, yun masi-CPR ka yun. Pero kung ilang second lang na pinamusic mo siya, yan, ilang seconds lang or minutes, ayan, hindi naman daw yan masi-CPR, sabi nila. Ayan. Nalalaman ko yan kay Ishi Yuhan's vlog. Kasi sabi niya yan hindi naman daw masisipian pag ilang seconds lang or ilang minutes para hindi naman buo yung yung song. Ayan. Ayan, dito na ako yung sa Virgo.
And there are people who may experience actual physical aches and pains, aches and pains when they are going through some kind of emotional turmoil. Ayan, dahil nga no, may mga tao na na-experience nila yung actual physical aches. Yung physical na talaga, no, di ba? Physical. Yung physical body na natin, ano, na, yan na, dyan na tayo na tatamaan na tayo ng pain dyan sa mga physical natin. Kasi iba yun eh, yung sa emotion. So, yung ano natin yan, hindi yung physical emotions lang natin yung nasasaktan. Pero yung pag physical, iba na siya kasi parang may sugat na eh sa katawan, sa part ng katawan natin. So, when they are going through some kind of emotional turmoil, ayan, kung yan ay mapupunta daw sa mga, ayan, some kind of emotional turmoil, sa mga emotional natin, kaya nakakasakit na tayo ng mga tao dahil sa sa emotions, ayan. Although, they may unknowingly attribute their discomfort to working in the garden. Ayan. Engaging into strenuous or workout or coming down with a cold, emotional havoc can certainly have many physical effects. Ayan. May mga ano din siya, no? May mga physical effects din. If something is nagging at you, ayan, yung mga bagay-bagay na, yan, nagging at you, ayan, ano bang ibig sabihin niya? Nagging at you, ayan, Virgo, you may experience the same thing, ayan, but you will feel so much better if you face something you would rather not face. Ayan, sabi na dito, kasi sabi na dito is, ayan, but you feel so much better if you face something you would rather not face. Ayan. But if you feel, pero pag na-feel mo daw, feel mo yun ng sobra, better, ayan, if you face something, ayan, parang, ano mo yung mga bagay-bagay, no? You would rather not face, ayan. Pero, pwede naman din, no? Na pag i-face mo siya talaga yung mga bagay-bagay na yun, at saka, pero hindi mo, pwede naman na hindi mo siya i-face. Ayan. Tama ba ako, guys? Ayan, thank you so much everyone dyan. Ayan, ito, dito na ako. So, you would rather not face, you will be relieved that you did. Ayan. You will be relieved that you did. Ayan. Mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan. Ayan, mega love shoutout si Barkayan Vlog. Ayan, dito na ako sa, tapos na ako sa Virgo. Shoutout sa mga Virgo dyan. Ayan. Dito na ako sa Libra. Ayan, dito na ako sa Libra. So, yung Libra, siya ay pinanganak ng September 23 till October 22. So, that is Libra. So, the Libras here is, something is happening in your life that seems chaotic, unfortunate, or disappointing. Libra, you may not even understand what is happening. Ayan. Talaga yung Libra, no? Hindi niya maintindihan kung ano yung mga nangyayari sa kanyang buhay. 'Di ba? Sa kanyang buhay. Hindi niya, ano yun, 'di ba? So, but perhaps it just doesn't feel right to you. Tapos, hindi mo naman mafe-feel kung ano yung tama para sa iyo. Ayan. You may be trying to put this into perspective, but how you can make sense for something that seemingly makes no sense. Ayan. Yung mga bagay-bagay naman talaga ng mga nonsense, no? Ayan, shoutout sa iyo dyan, Sisi Barkayan Vlog. Ayan, mega love shoutout sa iyo, ano bongga Sisi. Thank you. And then, dito, ayan, you can't, yan, you can't, hindi mo daw magagawa yan. Hindi mo daw magagawa. But, there is more to come. At saka pag hindi mo yan nagawa daw, marami pang dumating. Ayan, sabi dito.
Marami pa daw yung dumating. Something that something that you will soon learn or discover will help you see the situation clearly. Ayan. Yung may mga bagay daw na natutunan mo at saka madidiscover mo pa na maka-help sa'yo sa situation mo. Ayan, Meiji. Tulog na ba si Dolores Rica? Ayan, oo nga, Meiji. Baka tutulog din siya kasi it's ano na here. It's 11:36 in the evening na, so mag-e-end na din ako. Ayan, tatapusin ko lang to yung ano natin ngayon, yung horoscope. Kasi dito na ako sa Libra. So, tapos na din ako sa Pisces at saka Aquarius. So, dito na ako sa Libra. Tatapusin ko lang. And something that you will soon learn or discover will help you see the situation clearly. And you should find that all is positive and as it is meant to be. Ayan, yan daw yung Libra. Ayan, so, hindi ko na ma-explain yan kasi parang ano naman din siya understandable. Ayan. May kalab shoutout sa inyo dyan. Ayan, shoutout kay Sisi Pakaharibab at saka kay Meiji. Shoutout sa ilang bonggang-bongga, Sisi. Thank you so much for listening now. And here, dito na ako kasi tapos na din ako sa Scorpio. So, tapos na din ako sa Sagittarius. Tapos na ba ako nito kanina? Wala pa. Ayan, Sagittarius na lang at saka Capricorn yung tatapusin ko. Ayan. Big love shout out sa mga Sagittarians dyan. Ayan, yung Sagittarians kung siya ay pinanganak ng November 22 to December 21. So, she or he is a Sagittarius. So, Sagittarius daw is you have something important to say to someone in your life. And Sagittarius, you have help of because you may think that your guidance will not be well received. Ayan. Even so, if what you have to share can be, it's this November 13 pala. November 13. Yung Sagittarius. So, for tomorrow pala yung babasahin natin sa Sagittarius kasi Saturday, November 14. So, para bukas, Sagittarius. Ayan, Sisi Prakain Vlog. Ha, Mami J. Ayan, from Sisi Prakain Vlog. Ayan, dito na ako. So, Sagittarius, November 22 to December 21. So, Saturday, November 14. So, for tomorrow to. So, people have become more cautious in modern times. There are so many ways to check things out on the internet that all the potential downfalls and problems can seem too overwhelming, and many of us simply quit without even getting started. But something new that you are now considering might be worth the risk. Sagittarius, and it may not go in the way some would expect it to go. Don't worry too much about potential pitfalls. Just lead with your heart and see where it takes you. Ayan, yan daw yung Sagittarius. Yung may mga bagay-bagay daw na, ayan, just lead with your heart. Talagang nalilid natin yung heart natin, di ba? And matitingnan natin yan din kung saan yan tayo kuha ng mga ganon, di ba? Ayan, Meiji, Miguel, I'm shoutout sa iyo dyan, Meiji. Ayan, kasi wala namang Sagittarius dito at saka kung mayroon niya mga Sagittarius na makikinig pa dito sa kanilang mga horoscope, ayan, kayo na lang magsisearch niyan. Magsisearch yan kung ano niya yan, mga ibig sabihin yan. Ayan, Miguel, I'm shoutout. Kasi, ayan, nabuang ka naman, Meiji. Ayan, from Sisi Profile Vlog. Kasi tawa lang matawa si Ayan, may bago tayo na Al Egorota Bama. Hello. Miguel, I'm shoutout sa iyo, Al Egorota Bama. Ayan. Ayan, meron ka ng jacket dyan. Bibigyan kita ng jacket. Ayan, Al Agorata. Ayan, just connect to Parkain Vlog and Meiji. Ayan, magbaba kayo ng bahay dyan, si Parkayon at saka Meiji. Kasi may bago tayo, si Al Agorata Bama. Hello, mega love shoutout sa iyo, Al Agorata Bama. Nice to meet you. Ayan, thank you so much.
Ayan. Ayan, iko-connect mo yan sila ni ayan, ibaba ko na lang siguro yung bahay. Ni Sisi Parkhain at saka ni Meiji. Para ma-connect ni Al. Ayan, kasi Al Igorata yan, magbabalik din yan. May idol host nagbang all. May ido host nagbang all. Oo nga, si Meiji. Ayan, hayaan mo na ito yung aasa dyan. Yan, thank you. Dating dikit na tayo. Di ko alam saan kita nadikitan. Oo nga. Sige, Al-Egorata Bama. Sige, sige. Kasi nandyan sila ni Sisi Parkhain Vlog at saka ni Meiji. Ayan. Super legit yan. Pag dikitan mo yan sila, talagang magbabalik yan at mga maraming ninja din yan. Ayan. Dito na lang kasi, ilalapag ko yung link nila. Ayan. Para matikitan mo din sila kasi nagbabalik yan. Ayan, ang Parkhain Vlog. Yung super chatter natin ngayon, na si Sisi Parkhain Vlog. Thank you so much, Sisi Parkhain Vlog. Ayan. Ayan, ito siya. Ayan. Ayan, hindi ko siya makita. Yan, sandali lang. Kasi ayan, yan ang main ko. Okay. Ayan, nagbaba ng link si Al Egorata. Ayan. Ayan, sige, sir. Ayan. Ayan, didikitan ka na yan nila. Al Egorata, thank you so much. Ayan. At saka ito din yung link. Bakit hindi ko ma-search pa dito? Dito na lang kaya. Sa isa. Sisi parang nahirapan ako mag-search dito sa iyong channel. Ayan. Ano ba to? Pero hindi ko agad makikita, sis. Bakit kaya? Dahil siguro hindi ka, wala ka ba live. Yan. Yan, ito na. Ayan, masisearch ko dito sa isa mong channel. Ayan, ito yung ngayon ni Sisi Parkhain Vlog. Watching Marami. Ayan. Ayan, ay ka din yan na. Ayan. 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 Thank you so much. I-visit ko din yan. Ayan, Mika Love, shoutout sa inyo dyan. Ayan, Mika Love, shoutout sa inyo dyan. Oh my gosh. What happened? Ayan. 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 Connect to our Ayan, Mika Love, shoutout sa inyo dyan. Ayan, Mika Love, shoutout sa inyo dyan. Ayan. Ito na siya. Iko-connect siya. Pag Meiji, Al-Ecorata. Ayan. I-visit ko din yung bahay mo after. Ayan, ito na. Oh my gosh, what happening? Hindi pa pala to. Hindi pa ako nakamoderate dito. Bakit ganun? Hindi naman yan makikita eh. Ayan, Miguel, shoutout sa inyo dyan. Hindi pa ako nakamoderate. Ayan. Thank you so much, everyone. Ayan, dito na kaya. No, is that available? Saan ba yung isang account ko dito na si... Hindi, dito siya eh. Wala akong dyan. Dali lang, guys. Ayan, Miguel, shoutout sa inyo dyan.
Ayan, andyan ka pa ba? Al-Egorata. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Isang ano lang ako, isang zodiac sign at mag-e-end na din ako. Ayan, iko-connect mo to siya, ayan, baka hindi mo pa siya sa kadikit. Ayan. Ayan. Matapen. Ayan, ito na. Ayan, ito na yung ayan, mega love shot. Ayan, harang. Ayan, thank you so much. Ayan, ayan, Al-Agrata, pamadan sa'yo bukas mo na ako balikan, ha? Ayan, from Sisi Prakayan Vlog. Harang host. Ayan, thank you so much, Meiji. Ayan, Al-Agrata, you still here? Inaantok pa, ha, ha, ha. Ayan, Al-Agrata, ayan, natikitan ka na ni Sisi Prakayan Vlog. And thank you so much, Sisi. Ayan, mega love shout out. Ayan. Ayan, thank you so much, Sisi Prakayon Vlog. Ayan, Al-Egorata Bama. Thank you, Prakayon. Ayan. Ayan, thank you so much. Ayan, nadikitan ka na pala ni Sisi Prakayon Vlog. Tsaka, bukas mo na kami na dikit ako sa'yo. Ayan, bukas mo dadayo, Michi. Balikan si Sisi Prakayon Vlog. Ayan, no-connection na si Kambal ko. Nagloko na naman wifi ko. Okay, Sisi. Sige po, salamat. Ayan, from All Egorata. Ayan. So, hindi na lang ako maglalapag ng link. Sisi Prakayon Vlog. Pero andito siya ngayon. Ayan. Kaka-paste ko na sana yung link niya. Ayan. Ayan, playing here is now. So, papunta tayo sa tapos na ba ako sa Sagittarius dito? Ayan, kasi sabi dito ng Sagittarius is, and to check things out in the internet. Ayan, yung Sagittarius. People have become more cautious in modern times. There are so many ways to check things out on the internet that all the potential downfalls and problems can seem to overwhelming. Ayan, the overwhelming. And many of us simply quiet without even getting started, but something new that you are now considering might be worth the risk. Sagittarius, and it may not go in the way some would expect it to go. Don't worry too much about potential pitfalls. Just lead with your heart and see where it takes you. Ayan. And ililid mo dyan daw yun, Sagittarius, yung heart mo. Yung heart mo, di ba? Dapat yung may heart tayo sa kapwa natin. Ayan, yung heart daw, di ba? Kilid mo siya. Kasi yan, din yan yung maganda sa iyo, Sagittarius. Ayan. Ayan na. At saka, yung pag may iba na pa hindi mo naiintindihan, ayan, Sagittarius, paka-search na lang sa internet dyan. Ayan, may love shoutout sa iyo dyan. Ayan, let's proceed to Capricorn. Ayan, ito na yung last Capricorn. Ayan, lang anuman. Ayan, thank you so much. Ayan, Al-Egorata. Ayan, baka, ano yan, nag-LS din yan si Brian tuwing 5 to 8. Ayan, baka makapunta ka. Marami din siyang mga viewers at makapangisda ka sa kanya. Al-Egorata, Bama. Ayan. At saka may pa-entry din yan. Sasali ka, Al-Egorata, Bama. Sa pa-entry ni Sisi Prakayon Vlog sa kanyang LS, and baka makasali ka pa kasi sa November 30 yung ano niya, yung talagang kasi ngayon yung LS niya nagpapa-entry siya, so kung malilist ka doon at saka yung ano ba yun, Sisi Prakayon, yung ano ba doon sa ano mo sa LS November 30, di ba yung Joe? Ayan, baka mabunod ka, Al-Egorata, kaya magpa-enjoy ka na sa kanya. Ayan. Mega love shoutout sa iyo. And BG, may bakas naman ako, kaya doon na lang
po nagbalik sa bakas. Oo nga, si Meiji. Ayan, Al-Egorata, ayan, nagbakas si Meiji. Ayan, dun ka na lang 'pag makita mo yung bakas niya, ayan, um, aanhin mo yan, bukas ka na lang babalik, ayan. Ah, ayan, may bakas dun at saka dun mo na lang siya babalikan. Ayan, Parkayan Vlog, Grand Raffle po. Oo, Al-Icorata, baka makasali ka sa kanyang Grand Raffle sa November 30. So, sasali ka na sa kanyang pa-entry doon. Tsaka baka naman, ano ka, may lucky mo, di ba? Na ikaw yung mabonus by November 30. Ayan. Sasali ka doon, Al-Egorata Bama, sa pa-entry ni Sisi Parkayan. Everyday yan yung pa-entry niya. At kasi pag maraming entry at may chance talaga na mabunot ka at manalo. Ayan, Al-Egorata, baka naman. At manalo ka sa pa-entry ni Sisi Parkayan Vlog. And raffle entry everyday po sa akin, LS5 Pinas Time. Ayan, Al-Egorata. Ayan, from Sisi Parkayan Vlog. Yung pa-entry niya daw is everyday na live niya sa 5 p.m. Pinas Time. Ayan, pupunta ka dun ha. Al-Egorata, baka ikaw yung lucky winner na mabunot dun sa Grand Raffle. Ayan, yung Grand Raffle. Ayan. Ayan, yan lang. So, dito na ako. Magpo-proceed na ako tapos dito sa Capricorn. Ayan, Capricorn. Tapos na ako dito. So, ayan, tapos na din ako sa Aquarius, at saka kay Pisces, amin ni Sis Michi. Ayan, Pisces. Tapos na kami dito, at saka tapos na din ako sa Aquarius, tapos na din ako sa Capricorn. Ayan, thank you so much. Ayan, kasi gabi na ngayon. Maraming salamat sa pagsistay nyo ngayon, at saka talagang nagpapasalamat ako ng sobra-sobra kay Sisi Parkayan Vlog sa ating super chatter for today. Yes, thank you so much, Sisi Parkayan Vlog, sa support. At saka kay Sisi Meiji, mega love shoutout sa iyo, Sisi Meiji. Ayan, thank you so much. And of course, kay Al-Egorata Bama, thank you. At saka and mag-shoutout na ako dito kasi mag-e-end na din ako. At saka kay Sisi Meiji, mega love shoutout sa iyo, sis. At saka kay Al-Egorata, kay Sisi Parkayan Vlog, thank you so much. Ayan. At saka kay Tris Marias Galvan Rubino. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Ayan, at saka sa ninja ni si Parkayan Vlog, si Kambal ni Parkayan Vlog. Ayan. At saka kay Aliego Pam. Ayan, si Aliego Pam is si Good Vibes TV. Mega love shoutout. At saka, ayan, kanina andito si Aishi Yuhan's Vlog. At saka sa kanyang ninja na si girlfriend ni Aishi Yuhan's Vlog. Mega love shoutout sa iyo. At saka kay Sisi Brianyan Channel, mega love shoutout sa iyo, Sisi Brianyan. At saka Dolores Riga, mega love shoutout sa iyo, Dolores Riga. Ayan, ako ay mag-e-end na ngayon. Thank you so much, Sisi Parkayan Vlog. At saka kay Sisi Meiji. Ayan, no, ayan. Thank you so much, Sisi. Ayan, at saka kay Chalel Sab, mega love shoutout. At saka kay Phil's Creepy Videos. Ayan, shoutout sa iyo ng bonggang-bongga. At saka kay Endigo. Ayan, mega love shoutout sa iyo na siya ay Taurus. Ayan, sana nakikinig siya ngayon sa kanina sa binabanggit ko ng kanyang zodiac sign na Taurus. Ayan. At saka sa Aishi Yuan's Vlog, girlfriend ni Aishi Yuan's Vlog, ayan, kanyang ninja. At saka kay CNC Striker Adubas, ayan. At saka kay Maya Channel, mega love shoutout sa iyo, sis Maya, ayan. Nakapunta siya dito kanina, ayan.
So guys, thank you so much. Tsaka maraming salamat diyan sa inyo. Ayan, mag-e-end na ako. Goodbye guys and good night. Thank you so much. See you again tomorrow. Thank you so much guys. Thank you so much. Maraming salamat talaga. Tsaka talaga kanina, parang naano talaga ako sa Aquarius kanina 'no, kasi may pahugot talagang naaano din yung mga lawyer. Oh my gosh, pasensya na pala diyan sa mga lawyer diyan kasi alam ko naman na may mga mababait na mga lawyer diyan, naku patay tayo dito. Oh my gosh. Ayan, hindi naman lahat ng mga lawyer 'di ba gano'n, hindi naman ano, kasi hinahambing ko lang 'yan dito, sa ano ko, sa mga zodiac sign na binabanggit ko. Ayan, eto na guys, Sisi for Kain Vlog at saka sa lahat na andiyan na thank you so much. Ayan, mag-e-end na ako. Goodbye guys. Ayan, thank you so much. Nag-e-end ako. Bye. Thank you.